Shifting the chart by entering position. Ginagamit ang function na ito kung naghahanap ka ng mga object o lugar sa iyong chart, particularly ang puerto. Halimbawa, kung puerto ang iyong hahanapin, galing sa Guide to Port Entry, maaaring kuhanin ang coordinates ng isang puerto, i-click ang Chart, Off Center, Enter Position, at i-key in o ipasok ang latitude at longitude na iyong nakuha. Halimbawa, sa latitude 3557,000 o 35 degrees 57 decimal 0 minutes north, enter, at longitude 140,44,000 o 140 degrees 44 decimal 0 minutes east, enter, at i-click ang OK. Lilipat ngayon ang chart sa location o coordinates na iyong pinasok. Maaari ring palitan ang iyong scale depende sa kung gaano kalaki ang area na gusto mong makita.